Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasan ni Lazar na nasa Saudi Arabia. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, magandang araw sa iyo at sa lahat ng bumubuo ng programang ito. Noong kabataan ko sa aming probinsya, ang programang ito ang lagi kong pinapakinggan, kaya napakasaya ko nang malaman ko na napapakinggan na rin pala ito sa YouTube. Ilang episode pa lang ang napapakinggan ko. Naengganyo na rin akong mag-email upang maisadula ang aking karanasan at naway kapulutan ito ng magandang aral. Itago nyo na lang ako sa pangalang Lazar dahil yan ang tawag sa akin ng kasalukuyan kong amo dito sa Saudi Arabia. Maaga akong nag-asawa, ate. 19 na taong gulang pa lang kami pareho ni Joe nang ikasal kami. Construction worker si Joe at wala na siyang alam na iba pang trabaho kundi ang mga gawaing construction. Ano pa naman? Hindi na tumigil ang ulan. Magdadalawang linggo na ito. Anong magagawa natin? Itag-ulan ngayon. Oo nga, pero kaawa-awa naman tayo pag ganitong panahon dahil wala kang trabaho. Hindi ka naman pwedeng magtrabaho sa construction kapag umuulan. Talaga bang wala ka ng ibang alam na trabaho?
Bukod sa pagkukonstruction, Joe? Wala nga eh. Magkasintahan pa lang tayo. Alam mo na yan, di ba? Magugutom talaga tayo kapag ganito. Buntis pa naman ako. Paano tayo makakaipon para sa panganganak ko? Huwag kang mawalan ng pag-asa. Siguradong titigil din ang ulan. Makakapagtrabaho na rin ako pagdating nun, Lazar. Ibig mong sabihin, ngayon pa lang papasok ang asawa mo sa construction? Opo, Inay. Ngayon lang kasi tumilang ulan. Ang tagal kasi ng panahon ng tag-ulan. Saan kayo kumukuha ng panggastos nyo kung hindi pala nagtatrabaho ang asawa mo noon? Ano pa nga ba? Di lugaw na lang ang kinakain namin. Yun lang naman ang kaya naming iluto. Ay, ano ba namang klaseng buhay yan? Inay, anong sustansya ang makukuha ng ipinagbubuntis mo kapag ganyan lang ang kinakain mo? Wala akong magagawa, Inay. Hindi ko naman pwedeng pilitin si Joe dahil pagko-construction lang naman ang alam niyang trabaho. Ay, ang konsuelo ko na lang, mabait si Joe, Inay. Kahit suplada ako, hindi niya ako inaaway. Mahinahon pa rin ang pakikipag-usap niya sa akin. Hindi pa kami nag-away mula nang ikasal kami. Ay, dapat lang. Alangan namang mag-away kayo. Ganyan na nga ang sitwasyon ng buhay niyo. Hindi maganda yan, anak. Talaga bang ayaw mong maghanap ng ibang trabaho, Joe? Ha? Huwag mong bigyan ng ibang kahulugan ng sinasabi ko sa'yo, ha? Nagtatanong lang ako. Lazar, pagko-construction lang ang alam ko. Wala na akong ibang alam na trabaho. Kung meron ka lang ibang alam na trabaho, bukod sa pagko-construction, sana may kukunan pa tayo ng ikabubuhay natin. Ang hirap nga, talagang pagko-construction lang ang alam kong gawin. Wala nang iba. Nawawalan ka na ba ng gana sa akin? Dahil wala na akong alam na ibang trabaho? Hindi naman sa ganun. Iniisip ko lang, kung meron ka sanang alam na ibang trabaho, hindi ka sana mababakante tuwing umuulan dahil meron ka pa ring hanap buhay. Ay. Pero anong magagawa natin? Wala ka namang ibang alam. Kaya magtiis na lang tayo, Joe. Joe, sumasakit na ang tiyan ko. Ha? Bakit? Ano bang kinain mo? Walang kinalaman ng kinain ko sa pananakit ng tiyan ko. Aray. Ano yan? Bakit biglang sumakit ang tiyan mo, Lazar? Anong nangyayari sa'yo? Manganganak na ako, Joe. Ano? Anong gagawin ko? Kumilos ka na. Dalhin mo na ako sa ospital. Ha? Dalihan mo. Sige, Lazar. Dadalhin na kita sa ospital.
Ganon ang asawa ko, Ate Emmy. Mabait kung mabait, pero wala siyang disposisyon sa buhay dahil umaasa na lamang sa pagkukonstruksyon na tanging alam niyang trabaho. Wala man siyang pagkukusang humanap ng ibang mapapasukan, lalo na kung panahon ng tag-ulan, para may pagkunan sana kami ng aming pang-araw-araw na gastusin. Kaya kahit buntis ako noon, ako ang gumagawa ng paraan para may makain kami. Hanggang sa nanganak ako, wala pa ring pagbabago ang aking asawa. Kaya lalo kaming nahirapan hanggang sa nagdesisyon akong mamasukan sa Maynila. Pumasok akong katulong sa isang kakilala din namin at kung meron silang ipapagawa o ipapaayos sa kanilang bahay, si Joe ang tinatawag nila. Siya pa raw tulong nila sa amin. Oh, ano Joe? Tapos mo na ba ang pinapagawa ng amo ko? Hindi pa, Liza. Kaya kailangang dumito muna ako ng isang araw. Aba, dalian mo naman para makauwi ka na agad sa atin. Kawawa naman ang anak natin. Ikaw naman. Hindi mo ba ako namimiss? Ha? At isa pa, hindi naman pababayaan ng nanay mo ang anak natin. Kung sa bagay. Pero... Pero ano, Liza? Wala, Joe. Liza, kailan ka ba uuwi? Sabi mo, mag-iipon ka lang. Napakabitan mo na ng kuryente ang bahay natin dahil sa pagtatrabaho mo dito sa Maynila. Umuwi ka na sana. Magdadalawang taon ka lang nagkakatulong dito. Huwag kang mag-alala, Joe. May ipon na ako. Gusto ko na rin bumalik sa lugar natin. Magne-negosyo na lang ako doon. Meron naman palang kabutihang nagagawa ang pagiging construction worker ng asawa mo. Tingnan mo, siya na lang ang magpapatayo ng maliit na tindahan mo dito sa harapan ng bahay niyo. Oo nga po, Inay. Hindi na kailangang magbayad pa ako ng karpintero. Sana mapalago mo ang tindahan na ipatatayo ninyo, anak. Para may alternatibo kayong pagkukunan ng mga panggastos nyo sa araw-araw. Talagang pagsusumikapan ko para lumago ito, Inay. Mahirap namang umasa lang ako sa pagkakarpintero ni Joe. Medyo umayos lang ang buhay namin nang nakapasok akong katulong sa Maynila. Anak, mabuti na lang at may cellphone. Nakakapag-usap pa rin pala kayo ni Joe ng maayos. Ha? Araw-araw ka naman niyang tinetext, hindi ba? Lagi kasi siyang busy sa cellphone niya. Opo. Sige po, Inay. Bibigyan ko muna ng merienda si Joe. Sige lang, anak. Palagi raw busy sa kanyang cellphone si Joe, sabi ni Inay. Samantalang madalang naman niya akong i-text o tawagan noong nasa Maynila pa ako. Lalo na ako ngayong naghihinala sa asawa ko. Kaya dapat lang na magmanman ako. Paano na yan, Liza? Hindi man lang nagtagal ang pinatayo nating tindahan. Nalugi rin. Ilang buwan lang nagtagal ang tindahan mo. Wala na ngayon. Paano naman kasi? Doon naman tayo lahat kumukuha ng mga pangangailangan natin.
Dahil mula nang nagkaroon tayo ng tindahan, hindi ka na nagtrabaho. Ano ka ba naman? Ako pa ngayon ang sisisihin mo? Hindi kita sinisisi, Joe. Sinasabi ko lang na kaya hindi nagtagal ang tindahan dahil doon naman tayo umaasa. Wala ka naman kasing trabaho. Hindi ka na nagkakarpintero. Paano naman yan? Ha? Pati load ng cellphone mo, galing lahat sa tindahan. Ang gastos mo pa naman sa load. Sino ba kasi ang ka-text mo at palaging busy ang cellphone mo? Yung kwan. Yung mga kasama kong karpintero yun. Tinatanong ko kasi kung meron akong pwedeng ekstrahan. Sideline. O sige, wag na tayong magsisihan. Mag-isip na lang tayo ng paraan kung paano tayo kikita ulit. Pero ako, itutuloy ko ang paghahanap ng pagsasidelinean kong construction. Ikaw, anong plano mo? Nangangailangan sila ng cook sa isang resort malapit dito sa lugar natin. Yun nga lang, stay-in ang kailangan nila. Pero kahit na, mag-a-apply ako, baka sakaling makuha ako. Diyos ko, mga text convo ito ng asawa ko. At ang babaeng textmate niya dito sa cellphone niya. Ito ang nagpapatunay na tama lahat ang hinala ko. Napakawalang hiya naman ni Joe. Kawawa akong naghahanap buhay para sa amin. Kawawa rin ang inay na nag-aalaga sa anak namin. Dahil ang sabi niya, maghahanap siya ng trabaho. Pero ganito pala ang pinagkakaabalahan niya. Hayop talagang lalaking yun. Lisa, nakita mo ba ang... Ha? Hinahanap mo ba itong cellphone mo, Joe? Bakit nasa iyo yan? Kanina ko pa hinihintay ang text ng pagtatrabahuan ko. Pagtatrabahuan mo? O text ng babae mo ang hinihintay mo? Ano? Walang hiya ka, Joe. Ha? Hayop ka. Kawawa akong naghahanap buhay para sa pamilya natin. Pero ganyan lang pala ang ginagawa mo. Napakawalang hiya mo. Dahil napatunayan ko ang hinala ko, umuwi kami ng anak ko sa lugar ng nanay ko. Umalis na rin ako sa trabaho sa resort na malapit sa lugar namin dahil nawalan na ako ng gana. Matagal na hindi ko kinausap si Joe, kahit lagi siyang pumupunta sa lugar ng nanay ko para suyuin ako. Hanggang sa may kumuha sa kanya para makapagtrabaho sa Maynila. Ang alam ko noon, naputol na ang komunikasyon nila ng babae niya. Pero patuloy pa rin pala sila sa kanilang gawain. Nalaman ko ang lahat dahil nakapagtrabaho din ako sa Maynila. Bilang isang office staff sa isang local agency na nagpapasok ng mga manggagawa sa iba't ibang factory sa Maynila. Dahil dito, lalong lumala ang away naming mag-asawa. Habang nagtatrabaho ako, nakilala ko si JR. Unti-unting nahulog ang loob ko sa kanya, kaya nakalimutan ko si Joe. Nag-live-in kami ni JR hanggang sa nagkaroon kami ng anak. Malaki ang sahod ni JR sa trabaho niya, ate. Pero ang masama, sugarol ang minahal ko sa ikalawang pagkakataon.
Kumusta ka na, anak? Mabuti naman at tumawag ka. Mabuti naman po, Inay. Mabuti ka mo, pero halatang halata naman sa boses mo na hindi ka masaya. Nay, Ang anak niyo ni Joe narito sa bahay. Hinatid siya ng ama niya dahil hindi na raw niya ito maasikaso. Nay, parang awa niyo na. Huwag niyong pabayaan ang anak ko. Gagawa ako ng paraan para makapagpadala ako ng panggastos niyo. Huwag kang mag-alala, anak. Talagang hindi ko siya pababayaan. Salamat po, Inay. Ano bang nangyayari sa iyo, anak? Ang apo ko dyan, ang anak niyo ng kinakasama mo, kumusta? Mabuti naman po, Inay. Huwag kayong mag-alala. Baka sakaling makauwi kami dyan sa lugar natin para magkita-kita rin tayo. Sige, anak. Hihintayin namin ang pag-uwi niyo dito. Nay, mabuti na lang at nakauwi ako dito sa atin bago ako mag-abroad. Ha? Mag-a-abroad ka, anak? Opo, Inay. Sinuwerte po ako sa pag-apply ko sa Saudi. Makakapag-abroad na ako. Sayang, hindi mo na isama ang apo ko sa pagpunta mo dito. Naroon kasi ang kanyang ama na mag-aalaga sa kanya, Inay. Kaya hindi ko na siya isinama. Mabuti naman at pinayagan ka ng kinakasama mong mag-abroad. Ayaw sana niya, Inay, pero wala siyang magawa. Nakapagdesisyon na rin ako. Kailangan ko nang maghanap buhay dahil halos kulang na ang sweldo niya dahil sa pagsusugal niya. Talagang adik na pala siya sa sugal. Opo, Inay. Kaya halos ayoko nang sabihin sa kanya kapag sumasahod ako. Dahil gusto rin niyang hingin yun para isugal lang. Ano? Ay, paano ang anak niyo? Maiiwan sa kanya habang nasa ibang bansa ka? Kailangan, Inay. Yan ang napag-usapan namin. Ay, sige anak. Patnubayan ka ng Diyos sa pangimbang bansa mo. Huwag mong alalahanin ang anak niyo ni Joe. Ako na ang bahala sa kanya. Ba naman, JR? Sa tuwing mag-uusap tayo, puro na lang pera ang sinasabi mo. Magagawa ko, Laysar. Parating akong natatalo sa sugal. Yan na nga ba ang sinasabi ko? Tantanan mo na kasi ang sugal. Walang mabuting maidudulot dyan. Hindi mo kasi ako pinapakinggan. Hindi naman kasi ako makapagtrabaho ng maayos dahil inaalagaan ko ang anak natin. Idadahilan mo pa ang anak natin? Ano ka ba naman? Ang mabuti pa, kukuha na lang ako ng mag-aalaga sa kanya. Wag na. Baka kung ano pa ang gawin ng kukunin mong mag-aalaga. Kung gusto mo, ihatid mo na lang siya sa lugar ni Inay. Si Inay na ang bahala sa kanya. Ano? Nakakahiya naman sa nanay mo. Baka may masabi pa siya. Kilala mo naman ang Inay. Mabait siya. Basta sabihin mong kailangan mong magtrabaho, kaya hinatid mo siya doon. Sigurado ka bang hindi siya magagalit? Sinabi ko na ngang hindi. Mabait ang nanay ko. Oo, sige. Ihahatid ko na lang ang anak natin sa inay mo, Laysar. O sige, mag-iingat kayo sa biyahe. Ilabas mo na rin yung pinadala kong pera. Salamat, Laysar. Bye. Bye.
Ay, salamat. Napapayag ko na rin si JR na ihatid ang anak namin kay inay. Kapag naroon na ang anak namin, ititigil ko na rin ang pagpapadala ko ng pera kay JR. Nay, ngayon at nandyan na sa'yo ang anak namin ni JR, huwag na kayong pumayag na makuha pa niyo ulit sa inyo. Ha? Anong ibig mong sabihin, anak? Nakapagdesisyon na ako, inay. Hindi ko napapadalhan ng pera si JR. Ano? Kaya ko siya pinapadalhan ng pera dahil lang sa anak namin. Pero ngayon at wala na sa kanya ang anak namin, hindi ko na siya padadalhan. Makikipaghiwalay na rin ako sa kanya. Sigurado kasi akong hindi na magbabago si JR, inay. Habang buhay ng sugarol yun. At ayokong madamay kaming mag-ina sa paghihirap dahil sa kanya. Kaya parang awa nyo na. Alagaan nyo ang mga anak ko. Huwag kayong pumayag na kunin sila ng mga ama nila. Magtatrabaho ako para sa inyo. Para sa pamilya natin. Taong 2019, noong nagbakasyon ako, Ate Emmy, nakapag-ipon ako dahil hindi ko na pinapadalhan ng pera si JR. Naipaayos ko na rin ang bahay namin para may magandang tirahan ang aking pamilya. Inaamin ko na kinokontak ako ni JR para ayusin ang pamilya namin, pero ayoko nang makipagbalikan sa kanya dahil alam kong pansamantala lang siyang titigil sa pagsusugal, pero babalikan din niya ito. Sinabi ko sa kanya na huwag na siyang umasa dahil hindi na kami magkakabalikan pa, dahil hindi naman kami kasal. Si John na asawa ko, palaging nagpaparamdam. Palagi niyang sinasabi na magbalikan na daw kami para maayos ang lahat. Matatanggap daw niya na nagkaroon ako ng anak sa iba at aakuhin daw niya para niyang tunay na anak. Pero hanggang ngayon, Ate Emmy, wala pa rin siyang maayos na trabaho. Kaya nagdadalawang isip ako sa sinasabi niya na ayusin namin ang lahat. Dahil nararamdaman kong gusto lang niyang sumandal sa akin para magkaroon siya ng maayos na buhay. Para sa akin, ate, magpupursige na lang akong magtrabaho para sa mga anak ko, para mabigyan ko sila ng magandang buhay. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Lazar. Lazar, una sa lahat, salamat sa pagsasalaysay mo ng iyong karanasan. Akala mo maayos na ang lahat nang makatagpo ka ng pangalawang pag-ibig, pero tila lalong lumala ang sitwasyon. Nagkamali ka sa una, nagkamali ka ulit sa pangalawa. Pero nangyari na ang lahat at hindi na maibabalik pa. Tungkol naman sa desisyon mo, masasabi kong tama lang na diretso mo nang sinabi sa ama ng bunso mo na hindi na maaayos ang relasyon ninyo. Kung may dapat kang ayusin, yan ang relasyon mo sa asawa mo. Pero nasa iyo pa rin ang desisyon.
Kung nakikita mong nagbago na siya at pursigido ng magtrabaho at kaya na niyang panindigan ang sinasabi niyang matatanggap niya ang anak mo sa ibang lalaki, bakit hindi mo siya bigyan ng pagkakataon para maayos at mabuo ulit ang pamilya ninyo? Huwag mong kalimutang manalangin at laging humingi ng patnubay ng Panginoon. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Bubura sa isipan ang mga pagsubok.